So ganito mga strategy yung ginagawa nila dito, no. Kahit hindi ito automation, itong mga tao ganito lang yung ang sistema para madali. So sana marami na naman tayo nakita ng ganito. Good morning mga kapaparts. Andito ako ngayon nagpabulkit kasi sumabog yung gulong ng service ko. Magpabulkit muna tayo dito. Buti na lang may vulcanizing shop pala dito. So dito muna ako magpabulkit. Kasi yung service ko sumabog yung gulong. So dapat ipabulkit na. So, ayan. Pero hindi ito kasi yung service natin ayun. Ano nangyari dito sa so adentro Cherdi al na ring Elian Jene na ring ko sa bangka alya ko nila rebentale. So nisita si ring po ni goma el cabeza sa del spoke amoy why el cabeza del spoke aki klava hindi gani aki reventa aki gani reventa delante. So ayun mga kapaparts, ito na ang bago ngayon kasi sumabog kanina muntikan ako na aksidente. Ayan, putol, may naiwan pang kwan piton. Karon di si namunti si tatrabaha para kinaw syudad di liman bulkit di siredag. Hindi ba agwa si tapunin no? Sabi ko tampo may klago kasi puro aire tingkat kabatel aire. Otro ko da agua ke taktura de basakan. Si chene na laging alya ko namon antes tamekla sila agwa para pokwela sila pone aire. Pati pesaw. Hindi le pronto alsa kaya talsan sinatroso bing grande tinga rueda. Tahala troso bing grande rueda kapar tampone sila agwa una na sila no de agwa hindi na kabil agwa lembone sila aire. So dito pala sila nagpa-bulkit yung mga payloader yan ang gulong ng payloader. So ito ang gulong ng kabalyo ko. Nawawang kabalyo ko. So ganito talaga ang buhay mga kapaparts. Aki making grande mga rueda pero manual todo abrida no. May sila machine. Kasi hindi eksperto kun ese ali may grande may jutay gente sinasabi te makikomoto te grande gente. Tuda plomo tende te pode abri pero kini gente kala ali no local kini anti vulcanizing ali okel mga pandag pamilya pandag kita jutay lang ya korda boso ali no kostawo. Ating gabi bueno at abri rueda. Ta sige pa man kwento cerca de suetres. Takabalang rebenta bulal mga ring del mga ring el del mga rueda. Gito guante bueno matus abri kwan. Oh. Ay kwan. Manong. Pone era mandaire pone kwan. Ay pone ta dentro sa pinakinaring. Kaya miradol na ring ele si tupaw. Kay ali ele rebenta. Agudo al cabeza del spoke. Oo. Por kaso siguro nabaksak ang sine lansyale. Agudo kal na por eso rebenta. Medyo ay padali magawa na medyo. So yun ang mga Chabacano language namin dito mga kapaparts. So expert to si Manong sa ganitong klaseng sitwasyon. Buti na lang may vulcanizing pala dito. So nandito tayo ngayon sa Veterans Avenue sa Looban. Dito makita sa highway. Tago lang yung tito. Kasi nanti talita para parte kucha abli si parakyo na la Merced kino la vulcanizing Leo rin po si para kita nyo nagiwan talya ten kayo abli hindi kayo parte bueno kung tricycle driver kini kumiyo grita sir ali vulcanizing ali adentro abli salamat
No, di po rin parale. Ay, tinat. Ta prinsipyo rin po ha. Kawan apuere pa si goma na intere ben tormento viral reda. Handa, ng sayat. Tansayat ya. So, naka-uniform pa mga kapapart. Ibig sabihin nun, hindi pa ako nakapagtulog, no? Kasi night shift tayo. Tapos, anong oras na ngayon? Nandito tayo kasi napabulkit. So, puyat. Daw yung mga mata ng puyat. So, ganito talaga ang buhay. Ay, wala na tayo magawa dyan kasi, ayan. Flat man tayo. Tapos, umalis pa ako human. Naghanap ng bagong gulong sa malayo, nag-tricy pa, nagbayad pa ako ng 100 pesos tricy para magkabili lang ng gulong. So bilib na bilib ako dito sa mga vulcanizers kapaparts kasi ang laki-laki ng mga gulong, kaya ang dali na nila buksan yung mga gulong na napakalaki. Yan, nakita nyo ng mga gulong dyan, sobrang laki, kayang-kaya nila yan. Tayo yung mga may malalaking truck, kung magpabulkit kahit malayo, dito talaga sila pumunta kasi yung mga tao dito expert na talaga dyan sa mga ganong klaseng gulong. Umuna tayo dito mga kapaparts. So ganito kapapart, mga strategy yung ginagawa nila dito, no? Kahit hindi ito automation, itong mga tao ganito lang yung ang sistema para madali. So sana marami na naman tayo nakita ng ganito. Ayan, automatic, di ba? Kunting dagdag na lang ng hangin, so tapos na. So ansin natin sa ase. Kay matans te. Oh, yan. Ganun lang kasimple. Mga expert kasi to, mga tao na to. Sa nakita nyo, ang liit-liit lang nila pero ang laki-laki ng mga ginagawa nilang trabaho.